did. That's a reach. You did. First customers of the day, babe. That's all I want in my store. Nag-open kami guys kasi may mga bata sabi nila maglalaro na daw sila. Binigyan naman nila ng tag si 5 isa kasi first customers daw. Yes. Nakapantulog pa ako. I'm cooking chicken. Good morning. Good morning, boy. Good morning. Let's say good morning to the kids. Ito. Hello, hi. Hi. Sila tatlo. Sabi nila, ayo, laro na po kami. Nalad tayo ng fried chicken. So, nilagyan namin siya ng crispy fry. Inano ko na to, binoil. Lagyan ko ng asin at saka ginisa mix. Wala kasi silang nor cubes. Wala kaming benta. So, yun na lang, ginisa mix. Okay lang yan. May crispy fry naman eh. Good morning! Good morning, good morning, good morning! Kain na kami guys. Chicken. Ako yung nagluto na to. Chicken, fried chicken. Na nilagyan ko ng crispy fry. Sobrang aga namin nagising. Siguro mga 5 pa lang gising na ako kasi inano ko yung internet para maka-upload ako ng video. So, nag-upload na siya. Almost 70% na siya. The last time we checked was 69% and it's only, anong oras pa ba? 9 pa lang. So, matatapos yun because that needs to be up tonight. And yeah, we will have breakfast. Tinulungan ako ni Mark kung paano yun. Ang ingay dito, guys. Grabe kasi malapit kami sa church, malapit kami sa, kalsada. So, ito yung aking brown and creamy na coffee. So, Dan is having brown and creamy as well. And dun. Where's the coffee? Dun. Oh, good. Hindi siya nag-rise na. Kasi tambok na siya eh. Tambok ba, boy? Yeah. Yan. Kain! Kain tayo! Are you friend with Sachi now? I will. Yeah? Best friends! Do it again, babe. I will. He's still finishing his food. Tinatahol siya ni Etching kapag tumatayo siya kanina. Pero kapag may food siya, let him sit. Sit! Sit! Good boy! Good boy, buddy. Punta kami city, guys. Hello, we look good. Oh my gosh, we need to take a selfie. Guys, yung upload ko, okay na. We're waiting kasi processing na lang siya. Alis na sana kami. Sabi nila, hintayin mo na lang kasi processing na para ma-upload ko yung isa agad-agad after. Ala, babe, the lighting, babe. Are you enjoying I'm enjoying Cebu. Cebu? Yeah, I am actually. He loves it. Good to see the fam. Yeah, the fam is good. Yeah. Sana hindi tsaka yung audio kasi may electric fan. Naka-ready na ako, naka-makeup na ako, guys. Hair, babe, hair. Oh, ayan. Yeah, sorry. Oh, look at that. Traffic, guys. Grabe. Punta kami city. Tingnan nyo to dito. This is our dash cam, babe. Dash cam. Guys, nandito kami sa Ramen Dojo Ramen. Parang bago siya sa SM. Order kami ng ramen. Ano to? Spicy Sichuan. Sichuan. And then miso yung kay Dan. Wala, spicy ba ni Dung? Level 2. Sige Dung. Morot na ka ba? Dili. Try lang ba? Hindi lamian ka. Musta na, babe? Dito kami sa SM. Ang itim ko naman tignan. Ayan. Bili kami ng loli. Gusto niya mamigay ng mga candy kasi Santa Claus daw siya. Hindi tayo ng candy. 24? Did we say 24 then? No, we have that. I said 34. 34? 24? I'm sure I said 34. 34. In Australia, we don't have good fried chicken. We got bad fried chicken. Yeah, no. Yeah. Jollibee is really good. That's a really good fried chicken. Ano kami guys, magdadrive-thru kami sa Jollibee. Punta kami airport. Sunduin namin si Miss. Nakapag-shopping na kami ng mga loli ni Dan para sa kanyang mga sa kanyang mga baby bears. Sa kanyang mga batos dun sa bahay. And yan. Para sa mga bra
Sabi ni Dan sa lahat daw ng dadaanan namin, mag-stop kami sa Jollibee. Kasi minsan lang. Kapal lang brows ko. Bacon. That looks alright actually. The burger? Yeah, the burger. Cheesy bacon, mushroom yum. I thought you didn't want to eat. Oh, yeah, that's what I have. Okay. I didn't, but that'll. Tapos ikaw dong Jolly Hotdog? Oh. Okay, ako peach mango pie lang ako at tapos fries. Get some drinks as well. Yes, babe. You want For me, I got a Coke. If you get the meal, I got a Coke on that. So I'm happy. Coke or you wanna upgrade it to Coke float? Oh, upgrade to Coke Float. Okay. Ikaw dong Coke float saka? Sige, ako sabi. I thought you're full, babe. I am. Really full? I am. What's up? Busog? You're busog? Yeah. Guys, nandito na kami sa airport parking kasi yung flight ni Sisi, ano pa siya, isang oras pa darating. Nakapag-shopping na kami and all. Nakapabili na kami ng mojitos ni Mama Lo. Nandun. So, di ba nagpunta kami ng SM kanina? Nag-stop kami ng Gaisano dito malapit sa airport kasi sobrang aga lang namin. Akala kasi namin traffic. You should So, get yeah. that now as well, though. Chill-chill na kami. What? The thing on the why? Oh, yeah? Nah, that's alright. Darating na si Sisi! 2 araw siyang delay! 2 araw! Laki-laki ng gastos! But that's alright. That's alright, babe? That's alright. She made it. Maybe she made it. Should be happy. Kapoy na si Danny Boy, guys. Kapoy na siya. Si Marlon, inano niya, sinundo niya yung boyfriend ni Miss kasi nandun na siya sa arrival. Tapos pinapunta ko siya dito. She's here! She's here! She's here! She's texting! Hi! Kagama siyang luggage. You have the same luggage. Hi! Susie Bells? Susie Bells? Give each other a hug. Give each other a hug. Marlon! Yay! Asa na yung may pa-flower pa si Tony po? Ha? How sweet! Welcome home, Sisi. Bili kami turotot. Bibili si Miss. Ah, ito, pera oh. Miss, 8. Ito malaki, 115, mahal. Over. Tapos yung maliit, hindi na ano. Ano sa may Tagalog, tingog. Ay, hindi na siya tumuturotot. Ano sana, 15 each, ano namin. Tinawadan namin si Kuya, ano na lang siya, 25 dalawa. So, bili kami 8. Punta kami doon dahil sa Gaisano. Bili sana kami ng Chilbis para kay Mama. Kaya lang wala na yung pinakamalaki. Gusto ni Mama yung 1 liter. Wala na. Ano lang natira? 750. Eh, meron pa si Mama. Ala, diba? Kusok kayo, oy. Yakag na. Nandito na yung lechon, guys. Maliit naman to, uy. 6K. Kamusta man? Auntie Aching. Yes, please. Sarap ng lechon. Yeah, nagpa-install si Papi ng ano, ng electric fan para kay Daddy Boy. This week. Sarap ng lechon. Ano? Gusto ko mag-picture. Ano, mas mama tsaka ka? Hindi na.
No, just sit down and then kiss the dog. The dog. The dog? Yeah, like that. Wait. Sige na. Again, please. Sige na. Alright, that's good. Kainan na. Yum. We will try a lolly from New Zealand. Ito. Fruit burst. Sa New Zealand lang ba to? I think they have this somewhere as well. So we have the orange and Dan is trying the purple one. Huh? Pasalubong haul by CC Bells. Pasalubong haul. Chocolate haul. O sige. Nasa Chef Ferrero. Yeah. Ikaw dong, mag-haul ka dong. Ikaw makapol. Haul. Pakita na ni mo unsa na. Sige. Bunot dong, bunot. Ferrero. Ano yan? Ano yan? Ferrero. Yan. Oh, ito pa, meron pa. Meron pa dyan. Lalagay nila yung color. Galing dito, sa likod. Lalagay nila yung color doon. Ano siya dong? Milk? Ay, ambot lang, ewan ko. iPhone X! Doon pa sa lubong. iPhone. Pero ilan ka? Pero walang laman. No, nothing's in there. That's it. Ano dun? Tapusin mo pa sa lubong all. Ano yan? Poki! Okay, Poki. Masarap yan? Yeah. Okay, Poki. Ano pa? Kasi basa ni. Boy, what did I basa? So, oh babe, how do you read this? They're good, and the Scotch almonds are good. How do you read that though? Good choices. How do you read that? What's that? Pejuwa. Pijawa? Pijoa? Pijoa? Video. And then roses. Cadbury yan, masarap yan. Maybe it roses before that. I don't think so. Anything, yeah. They're good. Ano yan dong? They're really nice. And there's more dong. Ah, almonds! Yum! I know. They're really good. Yeah! I want that. Can I have one? I want that, yeah. Oh, there's 3! Mayroong 3 para kay Miss. Ah, galing kay Miss. Let's keep one, Miss. And then 3 roses. Tapos libre Ayan. kasi fat. Nice. Who's that one from? Libra, pasalubong, ultra thin. No laman. Stick na doon. Wala. Try natin ito, guys. For unsteak, diba? Scorched almonds. Unsteak. Yeah, sige. Wala na Ito, oh. Wala na rin, Wayne. Thank you, Wayne. Wait. Ah, ang lucky. Try natin. Lucky naman ito eh. Ibutang din ako sa lute. Yum. Ay, mamel naman ito dito. Yum. You good on that? Yeah, they're good. Gusto ko yung mga chocolate na may almond. Dito na si Papi, guys. Surprise! Gugulatin ni Miss si Papi. Ito na si Papi. Hindi niya alam na nandito si Miss. Guys, nagtatagay-tagay kami sa baba. Kuha lang ako ng lechon. Yan. Hindi kasi maiwan yung tindahan eh. Maraming tao. So, doon lang kami nagtagay-tagay. Tapos, kailangan namin ng pulutan. So, lechon yung ano. Ito, bibigay sa ni Miss. Sabi niya, hindi daw bagay sa kanya. Maganda naman. Ang laki nga lang ng grado. So, kailangan kong palitan yung ano niya, yung frame niya. Babe, I need a knife. Kuha tayo lechon. Ang sarap ng ano ng lechon. Yung pa-juice niya. Meron siyang pa-juice, guys. Oh, yummers. May fireworks, guys. Fireworks. Punta kami dito sa may may church. Ano kami? Unsa na is dagkot. Magdagkot ba? Magsindi ng kandila. Ha? Dagkot. Look.
guys. Close ko na yung vlog ko, guys. May tama na ako, guys. Ilang bote ng beer yung naubos namin kanina. Pero nakapag-wash na din ako ng mukha ko. Actually, nag-wipe lang ako. Hindi ako nag-wash. Thank you so much, guys, for watching. Matutulong na kami na Dimoy. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget to be goodbye. Good night. Mwah. Good night, babe. Good night. Hindi niya ako narinig. Meron siyang ganito. Bye.